kira na eh. Di ba pwede usa ka 1 minute lang yung ano dahil yung video. Tapos luluto na kami ng kanin. Ito yung lumpia wrapper. Tapos may dala siya sa akin. May dala siya sa aking mangga. Ang pimples. Laki ng mangga. Ano itong tawag, Day? Apple mango. Apple mango. Kanunay, uy. Kamura man kanunay si Kuyog. Radia. Jume. Shout out to Jume. Ay, sume. Luluto si, amin ng lumpia. Lumpia. Special lumpia to. Yan. Yan o. Ano ba yun na? I-fry or saute the onions and garlic and after may pa-English o mga Tagalog yung mga Para mo pagod-pagod ang carrot. transfer yung meat. Tapos, lutuin yung baggy beans tsaka carrots. Sarap dahil. Sarap. Okay lang. Kaya na tayo. Tutunin ka din. Ano yun? Kung dahil palihog. Yan, yan. Diba? Bigyan mo ka isa. Yan. Ito, luto na to siya. Tapos, i-wrap na to siya. Tapos, i-roll. Yan. Jomit, nandito si Ami. Kailan ka pa? Busy kayo si Jomit ba? Okay. Sa buhok. Yung sa baggy beans? Okay. Ignorante lang. Wow! Asan yung tubig, Day? Galing mo pala, Day. Ito na. Wow. Kaigo na, Day. Ikaw yung mo. May ayoko, bakit na ba? May ikaw, Day? Uy, ikaw yung nasa video, no? Ayan, di ka na makita natin. Hard. Hindi nga siya, Day, gamaya naman yung tubig, Day. Di ko kaabot, Day. Ha? Di ko kaabot mo, Isa man? Isa man ikabot? Di ko kaabot mo. Oo, dara man din. Kalimut na ka, Day. Gagmay man din yung rapper lang. Ako. Rap, be. Isa lang natira. Isa na lang natira sa lumpia wrapper namin. Yung Mazda, ito na yun. Isa lang natira. Ka-19 kami ng roll. Ika-fry na namin ito. Hindi natin na ano yung ano. Kaya kahit ako kayo tagkatob. Oo. Tapos mo. Tara, yung dahil ngayon ko lang alam.
Pag di na siya mutingog, init na siya. Wow! Dahil Wow. na ko ng konti, dahil murag kusog-kusog ba? Oo, yan yung sabi ko. Ang bilis naman, pagod rin sa naman. Pagod diretso ah. Paglagay pa lang, sabi ko siya eh. Kalalagay pa lang, pagod na agad. Okay lang yung day kasi luto na to eh. Oh! Wow! Tapos na. Ito na yung lumpia namin. May natira pa. Sige. May natira pa, nilagay namin. At, Ay. oh, di ba? Social. Yung sausawan, ano yan? Garlic, tsaka salt. Kutsara ako day. May tubig ba yan, Day? Yung sausawan, garlic, tsaka... May tubig? Kunti? Wala, may tubig. Wala tubig? Bakit suka pala yan? Suka yun. Kain.